Hello guys, ito na naman tayo sa part 2 ng ating video about sa pagkakabit ng motion detect sensor guys. Ito yung motion activated security light. Yan, ito yung bagong bili namin na security light. Papalitan ko yung luma namin, yung dati. Ito ikakabit ko na itong bago. So kailangan natin ito. Okay guys, pinalitan ko yung luma kasi papalitan natin. Luma na. So ito, ingat lang kayo guys sa pagpapalit. Kailangan dubling ingat tayo dahil mataas itong ating pwesto. Baka tayo matumba. Ito yon. Kabit ko ito ngayong bago dito. Yan. Ito front. Ito yung front. Nandito din yung ground. Kakabit natin yung ground dyan. Okay guys. At ito yung pangkabit. Yan. Yan yung isa, ganun din. Ayan, medyo maluwag dito. Kukuha tayo ng sakto sa kanya. Maluwag dito. Isa. Ayun, ito pwede. Maluwag na guys. Saan gamitin natin? Ayan. Mabilis. Mabilis. Habang masyado yata yan. Subukan natin ito isa. Ayun. Sakto. Yun. Sakto siya. Okay guys. Next natin itong ground. Ito yung ground niya. Hindi na ako nagsuot guys ng gloves. Abala eh. Anyway, I'm sure naman na na to. Nabunot ko na yung napatay ko na yung niya. Patay naman na yung main switch.
maluwag. Kailangan natin higpitan naman. Ayan. Yung ground yun guys, ito naman yung yan. Okay na, iwas lang natin tong ano, yan. Sure na hindi siya. Tapos ito guys, saglit lang naman to, puti sa puti, itim sa itim. Pipindutin nyo lang to, may lock siya. Yan, sa likod. Tapos suot nyo ron. Yan. Tapos nakabit nyo to. Yan. Tapos lang natin. Ito guys, yung butas yun, kita nyo guys yung butas na yun. Higpitan na natin. Hanggang sa nigpit na siya. Medyo gamitan na lang natin manaman para hindi siya mapasobra. Ayun. Okay. Na. Okay. Tapos kabit na natin yung wire. Yung motion detect. Ito. May manual naman siya guys, oh. Tapos na natin to. Dito na tayo. Wall mount attaching the light fixture. Papasok lang natin. Yan. So dito tayo sa wall mount. So makikita nyo rito guys, ito saksak lang natin itong butas na to dun. Babasahin natin this side up daw. Ingat lang sa pag-akyat. Kahit mababa yan, delikado tayo. Yan. So, pasok mo lang dito. Yan. Pababa. Ayun, pasok nyo ron doon sa pinakaano na yun, imamount, may arrow na yun, tapos baba. Ayun, pag nag click na guys, ayos na. Ito rear, near, rear, far, near, far. So
Baba natin to. Par. Near lang tayo. Yan. Okay. So mamaya matetesting natin yan. Meron siyang mga setting dun. High default test 1 minute 20 seconds. Sa ano siya, wired 5 minutes, solar off, battery off. So wired tayo, solar off, battery off. Ayan. Brightness low, medium, high. Nasa high tayo. Test. Word. Ayan. Mamaya matetesting natin yan kung okay na. Okay guys, salamat guys sa inyong pagsama at tingnan natin mamaya kapag umilaw na. Yan. Kapag gumalaw o may tao dito, pag may tao dyan at o kaya may sasakyan lumapit, iilaw yan. Yan ang purpose nyan, yung wall mount natin na sinasabi. Guys, so that's our video tutorial for today, at sana nasiyahan kayo sa aking video. Yan. Huwag kalimutang magsuot ng guantes. Yan. At testingin natin guys, tingnan natin yung buhayin natin itong switch guys. Pinatay ko kanina yan. Ito yung switch ng garage, circuit breaker ng garage door, kasi doon nakakonekta yung ating switch doon, yung ilaw, motion detect, no? Bubuhayin na natin guys para testingin natin kung matitesting natin. Ayun, umilaw na guys, umilaw na. So yan ang ating ilaw. Anganahin na lang natin dito guys. Yan yung ilaw. Testing yan. High, medium, to high. So yan. Test yan. Pwedeng testing yan. Yan, testing na. So ibabalik ko na sa wire. Okay guys, bye bye.
Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, like and subscribe para lagi tayong updated sa aking mga videos. Bye bye.